Para siyang aling maliit. Yung dad. Oo, si daddy niya kasing namili ng outfit. Buti na lang nagdala ko ng muslin cloth. Gusto ko tong ganito guys kasi sobrang lambot niya. So maganda siyang pamunas sa face. Ay, may sensitive pa. Tsaka may ganito oh. Pake na tayo ng mga freebies. Mga freebies mo, anak. Pag-iwan ako dyan ng gagamitin mo. Gagamitin mo ba to? Gagamitin mo to later sa cars. Ito sarap na ako gagamit at naka-boy short na ako. Ate, ikabil ko di bagkon kung maleta ko, yun una ko. Tapos, before taga mag-check out, hahanapin pala to. I-check muna nila kung kompleto pa yung mga gamit. Hotel. Tatanggal pa pala ako ng aking eyes. Then I'm gonna change into a bigger pad. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. Getting ready na kami. Kasi i-discharge na kami today. Ilalagay ko lang to. Ito, binigay nila to sa hospital. Meron pa akong isang ni-request. Akala ko kasi paubos na talaga to kahapon. So, kailangan ko to kasi ang healing process ng aking tear is going to be 8 to 10 weeks. Ito din, binigyan ako ng second. This is already my second one. Kasi kailangan yan. Tapos ito yung parang bidet. Actually, may dala akong ganito, yung bigay ni Nessie. Pero hindi ko ginamit yun kasi nagbigay naman sila nito. And gagamitin ko rin yun sa bahay. Pero iuwi ko pa rin to kasi maganda siya na dalawang ganito per ang tawag nito? Pag nagwawash ako para madaming tubig. Naka-outfit na po ang ating madam na maliit. At ang outfit po niya tawang-tawa ako. Para siyang aling maliit. Yung dad. Ay, papa mo ba? Mas labak ko. Oo, si daddy niya kasing namili ng outfit. Tingnan mo tuloy. Hindi siya happy sa outfit niya. Sabi ni papa mo, mas labak ba para bakit naman? Aling maliit. Aling maliit ka dyan. Oo nga. Tingnan mo naman, may pa-blazer ka pa. Buti na lang yung jacket mo, cute. Someone is not happy. Nasa car seat. Ayusin natin later yung mo, damit mo. Kasi baka bawal yan. Samahan tayo ng mga nurses outside na. Ay, no, there's always a first time, anak. Soon you will enjoy this. Mag-car ride with mommy. Tingnan mo nga, parang ang swing ito, oh. Ay, na, parehas pa tayong outfit. Malamig kasi sa labas, anak ko. Ang hangin. For discharge na talaga kami, guys. Hala, baka maiwan dito. Yung blanket ni baby. Blanky. Lagyan ko ng blankie yung mo, yung paa mo. Yan. Ito naman, mukhang hindi na natin to kailangan. Oh my God, ang coat ko. Kailangan ko yung coat ko. Nagbaba na si mother ng mga gamit. Pababa. Yan. Diyan ko muna. Hirap kumilos, sis. Nakamisuot. Suffocate ka na ba? Yung putonas na pinilulang naman kay tabado. Nakasta. Pinasuot ko na yung outfit niya na preemie. Yung pili ng daddy niya. Kasi, next week hindi na niya masusuot. Laki niyang lumabas. Diyos ko. Hindi ko na-expect na ganyan kalaki ang bata. Kaya pala yung tiyan ko sobrang lumaki nitong last month.
Gutom na po agad-agad ang ating baby Mishi. Nag-sleep na agad. Nag-sleep ka na, anak? Sige, mamaya. Kala ko, umiyak kasi siya, tapos nagro-routing na siya. Ay, sus! You want milk? Ala, oo nga pala, kasi kanina pa siya. So, ang ipapainom ko ay itong natira pa from the hospital. So, ito yung Similac na ganyan. Hindi pa masyadong nagpo-produce yung breast ko ng milk. So, nagganito ako. Humingi ako ng milk from the hospital. Kasi ito yung binigay nila. Natimpla na siya. So, good for 1 hour lang siya. Kasi hindi na kailangang i-fridge or anything. So, nagbigay din sila ng 1 nipple for every bottle. Grocery pa ang kanyang Lala Mama. Pero kaninang umaga guys, pinalatch ko ulit siya para mag-ano yung milk production ko. Ay naku anak, kung kailan nabuksan ko na ayaw mo na. Kasi kanina ka pa nag-milk eh. Alam ko gutom ka na. Buti na lang nagdala ako ng muslin cloth. Gusto ko tong ganito guys kasi sobrang lambot niya. So maganda siyang pamunas sa face. This is actually burp cloth, pero muslin cloth ang tawag dito. Malambot. Ay. I'm sorry. Ayan po, nagdedede po ang ating madam. Ayan, ang init na dito sa sasakyan, anak mo. Ako rin pala yung nag-drive guys. Kasi, ang sabi ni mama ko, mag-drive daw muna ako dito sa city. Tapos siya na lang daw mag-drive pag pauwi na kami. Tapos, kasi madaming dito, pasikot-sikot. Tapos, ang tawag nito, madaming traffic light. Ayaw niya. Tsaka nahililito siya sa, traffic lights namin dito. Iba daw siya. Ewan ko sa kanya, wala namang pinagkaiba sa Canada. Baka hindi lang siya sanay. Kasi sa Canada, yung mga dinadrive niya, memorize na niya. Oh, I'm sorry. That's enough for now, anak. Kasi yung mga dinadrive niya, memorize na niya yung mga yon na daan. Eh dito, hindi naman niya memorize. Naku, anong gagawin natin dito? Lagay muna natin dyan. Makikita na lang to ni mama mo. Lala mama mo. Ayan. Kaninang na-feel ko na mag-drive ako. Kaya ko pa rin naman pala mag-drive. Kahit 4th degree po ang tahi po natin. Kaya naman. Pero for sure, masakit tong puwet ko mamaya pagdating sa bahay. Pero okay lang din naman. Ako na lang dito sa likod kaysa si mama. Kasi kung minsan, hindi niya masyadong... Ang lakas kasi ng hangin nung siya yung nag-drive. At least hindi naman ako in pain. Ayun. Kaya carry lang. Ay, nako. Tapos, pala, kanina guys, before kami umalis ng hospital, diba naka-jacket siya kanina? Tinanggal ng nurse, kasi alam ko talaga bawal naman yun, pero inisip ko lang kasi, baka pwedeng hindi muna niya tanggalin, kasi malamig nga doon sa labas. Baka pwedeng pagpasok namin ng car, tsaka na lang niya tanggalin and ayusin yung car seat. Pero hindi, inayos na niya kasi nag-explain pa siya doon sa loob ng room namin kung bakit kailangan tanggalin yung jacket and all of that. And then, si mama ko accidentally natanggal niya ang base ng car seat na nilagay ko na noon pa nung nagpa-check up kami. So, nilagay ulit nila kanina. Tapos siya yung nagturo kay mama ko. Kasi dati dito sa side na to ko siya nilagay, pero mas safe daw dito sa gitna. Tapos hindi rin masyadong kabisado ng nurse yung car seat, kaya yun. Pero okay naman, steady naman, chinek naman siya ng nurse kanina, so okay lang din. Kaya, caring. Wakey! Oy, no! Welcome home, naning! Hello? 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 Tired ka na dyan? Di pa natin nalagay yung bedsheet sa mo? Pack and play? Sino ang naganahan sa pagdadrive? Sino ang ganadong sumakay sa car? Sino ang nag-sleep sa buong car ride? Sino ang nag-sleep sa buong car ride? Was it you? Ay, naapo. Come. Oh,
Stretchy. Oh, Jesus. Oh, sorry. Oh. Fido. Oh, cold outside. Sorry, cold ang hands ni Mami. Ay, no? You want milk again? Have your binky first. Binky muna. Binky. No? No? No, you don't want your binky? You don't want your binky, anak? Yay! Welcome home! Yay! Somebody's gonna listen to Mommy's songs. Yes. Uy, no, hindi na. Mommy will not kiss you anymore. Yeah, hindi na. Kasi cold. Oh, you cold si Mommy. Cold yung face, tsaka yung hands. Sorry, anak. Sorry. Yeah, yes. I'm gonna put you first to the bassinet. Meron pala kaming nakuha na freebie, guys, from the hospital. This is from Similac. Try natin buksan kung ano yung laman niya kasi kailangan ng milk ngayon ni baby. Pero papalatch ko pa din siya hanggang sa mag-produce ako ng milk. Hopefully by tomorrow or the next day meron ng ay, meron nga ma. Ay, may sensitive pa tsaka may ganito oh. Shh. May 4. So ito na naman. Pero sana nagbigay sila ng ng nipple. Send the picture ni Daddy. Ay, may isa lang matindad nga nipple. Sino tinang isend? Ay. Kung mabalin siguro nga, isublat mo to di bangir. Kasi kwadeta eh. Oo nga, ba't nung binigay nila lahat? Uy, or ano kaya to? Ito yung para sa mga breast milk. Ito yung mga binigay ni Belle sa akin na mga gift card din. Ganito nakanak ni Belkat. Tapos may Similac pa ako dyan na free. Sinandang Similac. Ewan ko ba paano nila nalaman na buntis ako. Tapos may Enfamil pa sa taas. May Similac pa din na galing din sa OB nung first na appointment ko. So, ito muna yung ipapatry namin kay baby. Kain na tayo, guys, before I end the vlog. Nagluto si mother ng tinolang chicken with papaya and Malunggay. dahon ng malunggay. Horseradish. The dahon ng malunggay is frozen from Asian store. Okay naman. First time kong kumain ng ganito na frozen. Pinik kang bawang, ma? Yan pala. Para medyo yung aroma niya. Nakakain din kami ng tunay na pagkain. Sa hospital kasi ang dry ng mga pagkain. American ang food nila dun eh. Kaya talagang hindi ka magkakaroon ng milk dun. Or milk production ka na, tapos yung kinakain mo pa, hindi pa. Mishi! Parang naririnig mo na nagkakain kami. Umiiyak na. Papalatch ko pa siya mamaya. Adi pacifier na, naikat siguro man. Ay, natumigil agad. Oh. Mainit. Ay! Ay, bless you. It's not wet naman, anak. Hungry ka na? Sino tinitingnan mo? Ay. Bakit mo ko tinitingnan ng ganyan, anak? Oh my gosh! Hindi ka na nabubusog.
3 ounce na yun, anak. Ma-overfit ka na naman.